Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Hey! Ayun guys, ang mga person ay nandito sa parking lot. Okay. Parking lot. Mas pang aking. Ayan po ang mga kasama ng manager. Wow! Aming napakagandang ano. At ito po sasakay po kami elevator. Ano ito? Kasi sinusulit ko na guys kasi bawal nang mag-ano sa loob. Sa taas. So, yes. Okay, paglabas. Okay. Eh, may baon na nga pala. Dapat habang nasa biyahe tayo kanina. Mga ano? Medyo lang ako po. Yan! Sa labas, ang lakas ng hangin! Ayan. Tapos aakit na mga person. Hi, Kubaw! Ayan guys. Nagpapalagay po ako ng access dun sa aking badge. Hey! Baka hindi po tayo makapasok eh. Opo. Baka hindi tayo makapasok sa taas eh. Walang ano. Hi Ate Che! Nice. Bigla. Thank you po. Itatry na ni Kim. Yan guys, try natin ha. Pag ito hindi gumana, mabalik tayo. Ayan na. Okay. Ayan sila. See you later guys. Bye. Dito kami sa elevator. Ayan. 6.5 hours later. Welcome back guys. Hi guys. Si Miss Laika. Si Maika. Ayan. Kami ay lalabas. At saka si Ali. Hi. Saan tayo kakain? So, hindi namin alam. Yan, bababa naman po tayo ng elevator, guys. Ayun na! Say hi to my vlog! So yun guys, 26 na sa 26 floor kami at nasa elevator na po kami. Manginhong person. Ay. Dyan. Ang programang ito ay rated SPG. Wala. Huli. Ang kate. Ako nakita na sa vlog. Share mo na lang, share. Click here to subscribe. Ay, sorry! Hinihintay po namin yung iba namin kasamahan. Dahil hindi namin alam kung saan kami. Uy, ano tayo? Saan tayo? Hanap tayo? Ikot tayo? Uy, ikot tayo. A few moments later. Hindi ko po alam kung kami kakain o mamimili. Wala pa, like natin wala na. Baka nahihilo lang tayo. So nandito kami ngayon sa loob ng mall guys. Hindi namin talaga alam guys kung saan kami kakain. Kung saan na lang may makitang kainan dito. Ayan, matatawid tayo. Babalik na ulit kami dun sa anong kabila. One eternity later.
Say hi. Ayan, kakain na po mga person. So, nandito po kami sa KFC. So, kakain muna kami, guys. Ano ba? Malapit na yun, no? Doon sa ano? Oo. Doon talaga sa akin. Doon ka din ba, Ali? Ayan. So, pauwi na mga person. Pauwi na kami, guys. So, see you next month. Next vlog. Yes. Shoutout sa mama ko dyan, guys. Hey! Bakit Kimberly yan? Say bye. Bye-bye! Bye. Bye. Kay Russell. Bye-bye. Ate, bye-bye. Bye-bye. See you next month. Ate Joy. Bye-bye. Uy, win na si ate yan, guys. Bye-bye. Hindi ko kaya pang nento. Be, bye-bye. See you next month. Ate Shai. Hi. Hi. Ate, bago ka umalis. O, bye-bye. Sa mama ko. Sa kapatid ko. Bye. Ingat. Oo nga. Bye, Ate B. Bye-bye. Ay, hala, may camera. Yes, ang ganda niyo. Yes. Bye-bye. Shoutout sa'yo, Say bye.